Baka natuloy lamay kayo shopping mo sa gusto. Account na ito. Lagyan nyo.
Hindi man ini, di ba? Kaya ano, sulupak. Hi, magandang umaga ho ulit. Mga kababayan nating Pangasinense, ito na naman ang ating programang Kapehan sa Malayan. Bumabalik sa inyo tuwing araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, oras ng alas 7:30 ng umaga. Binabati, bago po tayo magpatuloy, binabati namin lahat ang ating mga kababayan. Aray kabalayan tayo dyan, Intiron Pangasinan, Tarsaray Walad Abroad. Partner, bumati ka muna. Yes, magandang umaga po sa ating mga viewers sa buong Pangasinan, sa buong Pilipinas, maging sa abroad,
Natigat kada kayo amin apo, masanto siya kapusan, at si kayo namin, yan agaw na Miyerkules. Tila at pizza City. Kasay. July 7 nga. Na Hulyo. Napakabilis po ng araw, panahon, mga kaibigan sa inyong lahat. Saray kabaluyan tayo, kakailan tayo, ito'y Puso Rubio ako, ay magabigat, masanto siya kapusan, ay Magperyang Nigoyo, Edwin Bautista, Manginulugay, nasa'y maaming kapusan, si kayo namin ako. Antistan man pa untuloy, partner. Ipaabot tayo so pakikiramay tayo sa may sundalo. Yun, yung mga sundalo po natin na nasawing palad, na napasama doon sa pag-crash ng isang C-130 sa Sulu. 47 soldiers and 3 civilians. Ang mga bayani natin na nagbuwis ng buhay. Nakikirami po kami at pinanalangin po namin na kayo ay nasa pangangalaga na ng ating mahal na Panginoon. Partner, C-130. Disaster yun. Disaster talaga. Nangyari sa kasaysayan ng ating armed forces. After the Mamasapano massacre, ito ang pinakamalaking disaster sa ating mga sandatahang sukbong sandatahan. Tragedy talaga. Nakakalungkot. Ganun pa man, yan talagang buhay. Partner, baka may gusto kang itapik sa panahon ngayon. Partner, namalingki ako dyan sa ating sa bayan, sa palengke. Oo. Dahil alam mo naman tayo, madalas tayong namalingki. Oo, parehas tayo, partner. Ngayon, itong ating mga market vendors, mga kababayan, mga kaibigan yan, magpilto po tira. Siya konda, akin ako, medya man, konda, hanggang po mo alam sasabihin bakuna. Konda. Mati, kumanda na lang ang bakuna. Konda. Ang sabi ko sa kanila, mga kaibigan, dahil ito po ang talagang katotohanan. Bakit until now, kung ilang buwan na, more than a year na, wala pa rin dumarating na, hindi naman sa wala, napakaliit ng porsyento, tagtaisan niyo. So, si Mabin, kaya pa na, may vaccine. Kailangan, dapat yan, umpilis na tayo talagang panaborito tayo sa pandemic, so COVID-19, dapat i-priority tayo. Kumun wala man lang yung sabihin na mabigyan na bakunan kami mula, pero ito po ang problema, mga kaibigan, dahil napagalaman natin na ito pala ang ating lokal na pamahalaan. Wala pong pondo pa na inallocate para dyan sana sa pagbili ng bakuna. So, sa madaling, linawin natin, para partner. So, sa madaling salita, para mapabilis ang pagdating ng bakuna dito sa bayan natin, dapat ang lokal na pamahalaan ay may i-allocate na budget para makapambili ng bakuna. Hindi ba, partner, ang bakuna ay libreng darating? Tama yan. Galing sa nasyonal na pamahalaan? Ganito yan, partner. Ang sinasabi ni Presidente Duterte, libre ang bakuna para sa mga mahihirap. Okay. But just the same, ang isang lokal na pamahalaan, kung gusto mo na mag-effort din na mapabilis ang pagdating at kasi nga may apag kami at national ay mangyayakit kay pangdumata ta dumamay kung kakaluka tan sa may mga salupa. Correct. Diba, partner, ganyan? Pag humihingi ka, medyo maghihintay ka. Siyempre, kung kailan mayroong available. Kasi pag libre, ito na lang, tanggapin natin ito. Ang katotohanan, partner, ganito.
ang ating ang national government natin, gustuhin man nilang talagang kulang naman tayo sa pondo. Yan. Di ba? So tayo, umaasa sa mga donasyon ng ibang bansa tulad ng Amerika, Japan, China, United Kingdom, ganyan. Kung kailan darating yung awa nila sa atin. Di ba? Okay. Pero meron naman yung mga talagang binibili natin. Hindi nga yung budget natin, pinagkakasya natin, bibilhin natin para mapabilis. Hindi na natin, kasi kung hihintayin natin partner, yung libre o donasyon, talagang matatagalan. Tatapusin muna nila yung mga bansa nila, kung may sobra sila, saka ibibigay sa'yo. Ganon. Ganon din ang ang equation sa lokal. I see. Sino yun pa walakat sa kaya mo. Kung gagaro kay kamatis, bitsing. Nagkaabay. Kabi mo. Kung gagaro ka, ay pasensya ka, kapikat na kayo da. Una tao sa rindan Pero nung magkagarita, ang aliw ka, walang tampo. Kasi ang tanong, so, tututan. See. Ito mga kaibigan, sana naman makita ito ng mga namumuno ng ating bayan. Tama. Siguro hindi partner, hindi lang itong bayan nating Pusurubyo. Dapat itong buong lalawigan ng Pangasinan. Dapat ang gobernador natin, ang mga namumuno diyan sa Kapitolyo, nananawagan po kami sa inyo. Nag-aalala din po kami tulad ninyo. Gusto naming bumalik na ang aming buhay sa normal. Pero sa ngayon po nakikita namin na hanggang ngayon walang dumarating na mga bakuna. Responsibilidad po ng mga nahalal na leader ng ating probinsya ang pag-aasikaso. Ay priority niyo po kung talagang kayo ay may malasakit at nag-aalala sa idinudulot na pahirap ng pandemic. Ito po ang dapat niyong i-prioridad. Huwag po muna yung mga papogi dyan sa kung saan-saan. At ngayon kasi nakikita ko, puro papogi na yung mga partner mga politiko Nakikita ko Pero unahin po muna ninyo yung bakuna ng sambayanan dahil sabi nyo, importante yan. Hindi po tayo babalik sa normal na buhay kung hanggat hindi tayo nababakunahan. Kaya kayo dyan sa Kapitolyo, dito sa local government, sa mga bayan, unahin po ninyo ang bakuna. I-allocate nyo. Hindi naman, although importante rin yung mga project like infrastructure. Oo. Pero sa ngayon nga, dapat separate din ng pundo sana. Correct. Hindi lang yung sa infra, maging dito rin sa pagbili ng bakuna. Kasi importante yan, partner, talaga. Napakahalaga niyan. Pagka tayo kasi nabakunaan na, mawawala na yung mga pag-aalala, yung mga agam-agam, ganyan, mawawala na yan. Ibig sabihin, malakas na yung loob natin, pwede nang buksan ang mga ganito, pabalik sa normal. Tama yan. Yung pero pag pinapatagal natin, ay inako, ewan ko kung saan tayo pupulutin mamaya. Mahirap po ito dahil nakakatakot mga kaibigan. Until now, talagang andyan pa rin yung banta. Talagang nandiyan pa. Oo. Marami pa rin ang dinadapuan ng sakit na yan. Virus na yan. Ating mga local ng mga eksperto outside Metro Manila, marami pa rin ang high-risk areas. Correct. Yung Baguio City na katabi natin. Isa yan sa sinasabing high-risk area. Paano ito, Pero dakul mo ulit bakuna datan. Singa dagupan. Yes, dakul. Antuma, Ordaneta, Quantura. Diyan dagupan pa na, talagang Maplus. Mapalasapas sa bakuna datan. Maong si Mayor Lin. Okay, wala lay yan. May share to, yung abilito sa bakuna. Kada sa kaya to, antoy cost na sa kaya bakuna. Well, ako na so abi lang. Figure per dose. Per dose, yeah. Presyo to. Balit
Siguro may lumili lang at man-allocate kay ang something like initially 5 million. Siguro balag wala, dahil wala alang salituman, kaya nabakunaan o nabilang. Dahil mo na. Singa dyan siya tayo, first class municipality with a budget of about 300 million. What is 5 or 10 million po? Hindi kasi ang alam ko. I-example ko itong bayan natin po, Sorobio. Partner, may mga may mga ang tawag nito, may mga savings naman tayo. Yes. Di doon muna kunin. Alam ko may savings ang munisipalidad. Yun ang minsan ginagalaw nila yon, yung mga savings na yon, para i-allocate as anong tawag doon, yung pagka may project, ang tawag, supplementary supplemental budget. Pagka may naiiwan doon sa mga yung pondo ng mga nakaraang taon, di ba? Ang ginagamit, darating ulit yung era ng isang munisipalidad, yung dating naiwan doon, savings yun, pag gagalawin nila, gagawa nila ng supplemental budget, di ba? Pwede naman yun eh. Huwag mo nang galawin itong bago, yung nakaraan mo na ang kuhanan mo, pwede kang kumuha ng mga 20 million, 30 million, kasi mahalaga itong bakuna. Buhay ito eh. Oo. Ang balita natin, partner, yung supplemental dyan sa munisipyo, puro infra ang napuntahan. Puro infra? Infra. Anong gagamit ng infra? Halimbawa, kalsada. Anong gagamit dyan sa tulay? Kung ang buhay naman ng tao ang nawala na. Ay, nako. Di mas importante pa yung buhay ng tao kaysa dun sa kalsada. Oo. Importante yun. Ibig sabihin, hindi natin babaliwalain yung mga infra na yan, yung mga project na pangkabuhayan kung meron, yung mga ginagawa nating daan kung meron, pero unahin lang po ang gusto namin iparating, ipaliwanag. Unahin po yung mga ay nako. Doon talaga gusto kaplasan niya administrasyon na po. Ang kami, katutay na ng bakit? No alam sa talagang porsyento, kung titignan ang talagang percentage sa mga barangay na nabakunahan na, bakunato, yakwan. Ay kung paano dyan sa kay barangay, ang pansasampluhan eh. Walang yung barangay ingan niya, kapanin, sa kay. Ano ba yan? Tila masyadong naman po nagiging kawawa ang ating bayan ng Sorobio being a first class municipality. And yet, walang bakunang dumarating. Wala ni may balikat ng tumanyagaw 140 yung nagpalista daw. Nagpalista na? Yung babakunahan sana. Okay. Ngayon, nalaman nila yung bakuna, 100 lang pala. Ngayon, yung 40 matatapyas, ay malalaban nila. Aburido. Aburido na. Kinay, sino naman ang ayaw matanggal doon sa listahan? Mansasabuglara. Ang tulatan ng ilapo. Kasta ako, di mapaspasama, ipagilian tayo, na ito'y siyagmat, panang perdi. Hindi ka, panang ring tayo. Wala tayong dapat sisihin dyan eh. Ang gigisingin lang natin, ang pamahalaan ng probinsyang Pangasinan. Yan. Sa pamumuno ni Governor Espino. Kung sana mapanood ito ni Governor Espino, kung sino man ang mga makapanood at makiparating sa kanya, Governor, unahin nyo naman ang bakuna ng Pangasinan. Unahin nyo, huwag yung puro muna, yung puro infra muna. Maglaan naman po kayo ng pondo. Agaran kung maaari. Na sana makunahan na ang ating mga kababayan at nang sa gayon ay pwede nating ibalik sa normal ang pang-araw-araw nating buhay.
May balita tayo, partner, na ito daw, grupo nila, Congressman Monmon Kiko. Siyempre, itong grupo nila, dyan na rin si Vice Governor Lambino, sumulat na sa taas national government through Secretary Toke, na taga-Pangasinan naman, na mag-allocate ng 300,000 na bakuna sa Pangasinan. So that's good news. 300,000, that's equivalent to about 30% of the total population ng Pangasinan. Yes, Mga 25%. Well, no, that voting population, mga 1.5. Pero no dyan, partner, may pagkatan na may total Population. pati Ragugaw, ay dakal tayo. Hanggang sabihan tayo 5 milyon. Pangasinan. So it means it's about 10% or around 8%. So, well, at least. At least. No ginawa, no ata tuwatan ya move na ng Congressman Gico tan si Vice Governor Mark Lambino and company ay makakalikot sa akin. Very good. Bali-balitan lalo noon sa bila. Siguro na pantutulungan. Saan kinkumuni, noon niya ng panahon, set aside politics. Set aside politics. Mga punitay politika. Kumon, pantutulungan tinin amin, si Kayuran watan at tagoy, pantutulungan tinin amin, tapyano makasabi dyan, probinsya tayong Pangasinan, tay bakuna. Nata na panahon pa, kakaukulan lang talaga. Kakaukulan lang. Lalo na tayo, hindi, sa balita, akin lang nauputla ko nung magkakabusan na naman bakuna sa mga manufacturer. Kaya umapila ang ating gobyerno sa mga mayayaman bansa. Na huwag namang pakyawin. Alam mo na, narinig ko lang sa news kanina, napanood ko sa news kaninang umaga, Minnesota, 60% of the populace. Sa mga ibang estado ng Amerika, Israel, 60%. Israel, they are almost done. On Talmud sa Singapore. Japan, Kukantora, they are almost done. Rich countries. Yeah, rich countries. Tama. Yan ang kwan. Sana umabot din tayo sa kanila. Bueno, partner, bago tayo magpatuloy, gusto nating bumati sa ating mga viewers. Maraming salamat sa mga nanonood. Binabati ko sila Juan Marie Galvan. Good morning, Kuya. Carla de la Cruz Sanidad. Salamat sa panonood. Mikeline Jimeno Ibaan. Magandang umaga. Rosana Javier Sayon. Good morning, sir. Kwanto? Good morning po. Aljon Castillo. Nanonood siya. Good morning. Rio Bautista. Magandang umaga po sa inyo. Jet Reyes Garcia, kabuwasan si kayo tan si katayon amin kwanto. Kabuwasan mo din si kayo, sir. Boots Latino, magandang umaga po. Orlando Maglaya Golda, magandang umaga din po. AJ Jacinto Gabuat, magandang umaga. Marie Chris Natividad Bustillo, Doris Disamito, watching from Singapore. Kwanto? Good morning dyan sa Singapore. Verlin Pister. Good morning, taga District 3 Axer. Kwanto? Jodeline Lagunding. Good morning. And Bibian Sapasa. Binabati ko rin po ang ating mga kaibigan dyan. Shout out buong Batch 81. Good morning po. Sana po nanonood kayo. Nung nakaraan, nanonood sila. Hindi natin sila nabate. Partner, mayroon akong gustong ipaalala sa ating mga kababayan. Ito po, napaka-importante po ito. Alam nyo, sa panahon ngayon, nauso yung ang partner may online selling ay. Online selling. Ito wala niray. Mayroon pang mga yung palwagan. Pero mayroong sumulat sa akin, mayroong nag-message sa akin. Kuya, kwanto, tulungan mo kami.
kasi merong nang-scam sa amin. Balag so in-scam to, partner. Oo, balag so in-scam to. Kaya bago ko po pangalanan yung nang-scam na yan, at pupuntahan po namin mismo sa bahay niya. Gusto kong alamin ang buong detalye ng pang-i-scam niya sa inyo. Kung magkano ang na-scam niya sa inyo, sa anong paraan, paano niyo binigay yung pera. Kasi hindi po naman natin basta-basta questionin yung tao nang wala tayong pinanghahawakang detalye, katotohanan. Pero pag napatunayan po natin na tama ang inyong akusasyon, ay kami po mismo at ang aming isang kaibigang abogado na nandyan, pupuntahan namin yung tao na yan at aalamin namin kung ano ang nangyari. Ngayon pa man, paalala namin po sa inyo, mga kababayan, alam ko po na napakarami sa inyo ang nahihilig ngayon sa pagbili online. Partner, ito, bumili ako ng jacket. Online. Ito na. Aba, dumating, partner, hindi yung binili ko. Hindi jacket. Kahapon lang dumating. Kaya ba, partner, nako, Diyos ko, mag-iingat po kayo. Talaga. Alam nyo, sayang din po yung pera. Sayang. Halimbawa po, yung binili kong jacket, partner, 1,400. Pero yung dumating, hindi naman yun yung binili ko. Hindi mo na may balik? Hindi ko, wala na. Hindi mo may refund? Hindi may refund. Kaya nga ang problema dyan, at saka kung pwede man, may sagpot mo, may oras mo, hanggang po oras ko manggawa eh. Sika to, ko, ipakiraw ko lang. Di ba? Ipakiraw ko lang. Napag-usapan natin yan banda sa nakarang natin episode. Yung mga online. Na maraming scam na nangyayari. Ito na. At saka yung mga kababayan po naman natin, makonsensya naman po kayo. Alam niyo po, lalo na ngayong panahon, ang pera hindi po pinupulot ng ating mga kababayan. Tapos magbebenta po kayo online na hindi naman po legit ang ginagawa niyo o panluloko. Wag niyo pong gawin yon. Naku, Diyos ko, mayroong karma tinatawag, mga kababayan. Mas maganda po yung mabuhay ng nasa malinis na paraan. Diyos ko, Lord. Ayan, ang hirap ng buhay. Tapos manluloko ka pa. Kawawa naman yung lulukuhin mo. Ay, naku, wag naman po. Iwasan natin yon. Okay, bago tayo magpatuloy, break muna tayo, mga kababayan. Babalik po kami. Ito na yung partner. Tutwa kami.
Hello, huwag na kami lalamad, Kabalayan. Balik po tayo sa ating programa. Partner, ituloy ko pa may pambati sa viewers tayo ay. Wala Saudi Arabia, si Kaaro TV Halaba. Magandang umaga po sa inyo dyan, sir. Ewan ko po kung anong oras dyan ngayon, pero sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sis Tales, good morning, sir. Konto.
Mark Binson, Kicho Aquino, good morning sir. At siyempre, binabati rin natin kay Kabalayan Tayuran, membro na Posorobio Skate. May ubugaw, yakin. At saka yung mga BMX bikers. Alwar kayo, ang takya, ang tami, atan at habio, panliligatan nyo, pero sa ni-advise mit si kayo, din Kuya Edwin nyo, alwar kayo at saratay panggagalaw yo, pantura, mairap so na disgrasya. No na pinayang kayo, pantura, mahirap tan. Tan amay kin manaya, i-announce ko lang, ay Sabado. Itong darating po na Sabado. Sumba, sa pamumuno po ng ating Manang Tere Hidalgo. Dito po sa Malayan Grand Mansion. Ayan, yung mga mahilig pong magsumba, ayan, para po may na-exercise rin sila may kabaloy. Tanta kada ka lang mahilig, mansumba. Sa darating na Sabado po, dito sa Malayan Grand Mansion, alas 5 ng hapon. Ayan, talaga naman. Partner, ano pang ibang pwede nating pag-usapan? Wala, partner. Sumama ako kay Congressman. Okay. Giko, Congressman mo. Dahil mag-inspect siya ng project dyan sa western part ng Posorobio. Okay. Overseas, barangays, ito mga kaibigan. Sa Posorobio kasi, bigahan barangays, wag na sabi na tawag din tayo. Overseas barangays, ito partner, hindi natin may kakaila. Minsan nalulungkot tayo pag naririnig natin overseas barangays. Ang connotation, parang sila yung delayed, nadi-displace, sila yung hindi masyadong si Karami agad masyadong nalilingaw na nasa importansya, sinuntan. For the past, siguro, ever since, partner. How many years? Yang agad saray kapusan. Yang ni asin siminto. Iranatan niya kalkalsada. Dakil ni talaga. Ay, no na-experience yung ako. So, overseas, dyan sa palabas sa panahon. Rough road. Peter. Ang bilugan. Wala niya may panahon, partner. Ira makabaliw ditad. Angalakan. Agi na makabaliw. Talaga, enggak po. Balaga problema. Akan niya konti lang may impossible dream. Elusive dream. Nasa kay kapaluyan tayo at overseas barangays. Nitan lang. Dream come true. To reality. On. Give up wala pa na. Iman so circumferential road. Wala po doon Benito. Hanggang sa may dalan going to Balakang. Ay, malagay dalan nito na may rock road. Intanatan na agili ako na 6 meters. Bali-bali. Sino ito? Through the initiative of Congressman Giko. Ito ang lagi kong sinasabi. Ito, partner. Ma-stop kita dyan. Okay. Mga kababayan, napaka-importante, napakahalaga po kasi na pag namimili kayo ng inyong mga leader o mga representante, piliin nyo yung tamang tao. Yung may malasakit sa inyo. Correct. Tulad po nitong ating congressman sa Quinto Distrito. Ngayon lamang sa tanang buhay ko, nakakita ko ng ganito kasipag na congressman. Ang gano'n may sulsuli na partner, laan to talaga. Laan to. Talagang, iya talaga. Kayo ng kamali. Magsayang to. Aliwan sa'y pangitanduro yung arantoya, ayan to ako kagkabata maong. Pero jad lapod gagawin to. Ako nanang may aranto ng amay ingkatuto. Sa'y nanang ko, amay gagawin to. Yapan abigan. Sa ibang tutulungan, tigaan taon na, pirawat mi, wanda. Natan, simabilang. Tigaan taon na. Ikagarawatan. Natan, aratan ako.
narugyanan. That is good news, partner. Good news. Siyempre, pasalamat tayo sa ating butihing congressman at siyempre sa kanyang may bahay, si Ma'am Maan. Siyempre, alam mo yan, si Ma'am Maan, nagtutulungan silang mag-asawa, siyempre. Wala rin, kin kasi partner. Kung tamad mo, ito'y pananisa na rin palapasya leaders, akin at gastusan mo gastusan mo yung balbalay. Tayo overseas, nagkakalagay parang guys. Wrong. Very wrong. Ito yung kinahipan. No. Aliwatan niya. Kapag namin man, ako isasalitaan. Pero walay siya ang money. Yeah, kumo ang kakalagiran kiyan. Katong tayo, ibabaga na sa aray tutuotan. Kaya kapalayan tayo. Hindi dapat aliwan uman. Nagulawali kita kami matangyaw ta. Basit kami lang ng barangay. Basit tibutante dito Wala. Pero aliwan sa man Aliwan sa man. Paano niya na-develop kita nga party. Correct. Kaya ayalan natin. Actually, sa dakilya produkto sumalalapuntan pambibilay tayo. Pising. Ako kwantura, dito naman lalapo. Brutas. Dito sa panlalapuan to. Ayaw. Dito na ilan malalapo pa. Sikaton large portion of what we consume every day is coming from the overseas barangay. Ad-arawan tayo ratan, so tatawagan tayo ng overseas barangay. And again, party na po surubyo, dapat pare-parehas. Palipaling kin partner siguro sabihan yatay overseas barangays na-develop itan pagmaliw ya siya tourist sabi may metro overseas correct on ya kin na tapi ang biskot man so representasyon ta wala ni bali-bali partner no antang may angalakan may gilig to jay no ama na develop ni man singa baywalk dahil habi kita singa baywalk yes kabitin da minsan walay footpath kan cycle path gagawa da minsan wala laramay magkukulag ang bangkab man yata develop lang wala ramay singa Little Burnham kwanto ya wala ray kyan mamaliw sa kayakin partner pasyalan itan nani singa Jet Manila baywalk kwanto may Jet Pasig may Platoy arapan possible yamin iraratan. Possible yamin. Basta naabot na kanunutan na tuo, labay ko ni baga, walay posibilidad yung nagawa. Pero, kinlabat itan. Initiative. Walang kinratan leader. Correct. Mahal yung leader. Correct. Dahil sa potential itan partner Correct. Na kinlabat, na-explore. Ay talagang sa ipali tayo po sa Rubio, mas lamang undakip pasyalan kasi sa may mangkulolante dapat manggawa tayo rin pasyalan dyan po sa Rubio tani sa rin taga arumabalay mataltalag rin unlang dyan po sa Rubio hanggang po na partner mampatuloy tayo may kin manaya balon lukas rabbit chon kin partner rabbit chon may rabbit Litson. Litson. Si kato si tawag na rabbit chon. Jadkin partner. Di tanay imbal balatong. Di Madam Pilian Maligsa. May kulasa DJK rabbit chon. Ay, unla kamitan. Tawayan ni tayo kinyo. Mga kababayan, subukan po natin itong rabbit chon. Doon po matatagpuan sa Barangay Imbal Balatong. Doon po sa Maligsa area kay kila Madam Pilian Maligsa. At partner, napakasarap daw ng lechong rabbit. Natikman ko na yan. Ay ako hindi pa partner kaya gusto kong puntahan. Inaanyayahan natin ang mga kababayan natin na puntahan at subukan po ninyo ang rabbit chon doon sa Kulasa GJK Rabbit Chon sa Barangay Imbal Balatong. Hanapin nyo lamang po doon. Barangay Imbal Balatong. Pupuntahan ko talaga yan, partner. Magandang alternative yan dahil sa problema nga ng baboy ngayon.
rabbit. Rabbit, oh. May yung mga rabbit malalaki, partner. Oo, yung hybrid. Oo, yung hybrid. Oo. Tsaka ang karne niyan. Puro walang taba. Walang fats. Oo, protein. Protein. Talagang maganda. Maganda. Puro kasi laman yan eh. Walang fats eh. Ang natikman ko din, partner, yung kamono kalderita. Ay, kalderitang... Oo. Kalderitang rabbit. Wow. Kaya pupuntahan natin yan itong mga darating na araw at titingnan natin kung gaano kasarap yung pinagmamalaking rabichon ng Kulaza GJK diyan sa barangay Imbalbalatong. Bueno, partner, ang isa pang pag-usapan natin ngayon, itong tawag nito, mga yung napag-usapan natin nung nakaraang linggo, yung possibility na mag-create o mag-build ng kalsada para ma-divert yung mga truck, yung mga ano. Sa palagay mo, kaya ng pundo ng bayan yung gano'n? O kailangan nating ipaabot sa provincial level o national? Maganda yan, partner, kung talagang joint effort. Joint effort, ano? Provincial, congressman, sa lokal, para sama-sama ito. Maganda yan talaga. Dahil actually matagal na yan sana na ito ay pinag-aaralan dito sa ating bayan. Malaking tulong yan, malaki. At marami ding pwedeng magamit na area na siya sana ay mabuksan. Kung yan ay mabigyan ng pag-aaral, tapang pag-aaral, feasibility study. Kung ano yung benefit na maaaring niyang may bigay sa bayan, gano'n. At saka high time, panahon na. Panahon na, mag-develop tayo ng mga kung ano ba. Bago po tayo magpatuloy, ina-announce ko po, dumating na po yung mga binili nating prices. Yung smart TV, dumating na po kahapon. Yung bicycle, dumating na rin po. Mga electric fan at saka rice cooker. Kasi meron kasi tayong pa-contest na paramihan ng invites. Ayan. Natapos ko na rin po ang pag-Kapehan. Napakatagal po kasi inabot yung nag-invites. Mahigit 10,000 yung in-invites nila ang lahat. Kaya biruin nyo, napakatagal po. Lalo na, busy rin po tayo sa mga ibang ginagawa natin. Kaya po tumagal. Bueno, pero sa darating na Sabado po, magla-live po ako dito sa studio, Kaaro TV. I-announce ko na po yung winner ng Smart TV, ng mountain bike, electric fan, at saka rice cooker. Alam nyo, yung mga nanalo ng shopping mo sagot ko, maghintay-hintay lamang po kayo dahil kami po ay nakiusap sa CSI na kung maaari doon ganapin, partner, yung shopping mo sagot ko. Pero hanggang sa ngayon po, hindi pa sila sumasagot kung papayagan tayo o hindi. Pero ganun pa man, huwag po kayong mag-alala. Yung mga dalawang nanalo sa shopping mo sagot ko, hintay-hintayin nyo lamang po. At kung hindi po pwede sa CSI, susubukan po natin sa Save More o kaya ay sa Magic. Pero ganun pa man, sa ngayon po, hinihintay lang po natin ang sagot ng CSI management. Kung papayagan po nilang mag-shooting tayo doon po natin gaganapin. Ayan. Ganun po, mayroon tayong pa-contest. Ang sino man po na mag-share ng ating video ay mapapasama sa raffle. Ayan. Okay, ganito po. Ang first prize po sa raffle, tatlo po ang mananalo. Pag isinyer niyo po ang video natin na ito, mapapasama po kayo sa raffle draw. At ang raffle draw, first prize, 1,000, second prize, 500, at saka 10 consolation prize na tig 100. Ayan, partner. Diba? Tandaan niyo po, ang first prize po sa raffle draw, ng sino man pong mag-share ng ating video ay 1,000, pangalawang prize po 500, at saka 10 consolation prize po na tig 100. Right, ipapadala po namin ang inyong prize sa pamamagitan ng GCash. Ayan, okay. Partner, mag-break muna tayo habang babalik po kami after pagkaraan ng ilang minuto.
Okay. Tuloy po tayo. Andito na naman tayo. Partner, bago ang lahat pala, binabati ko lang ng happy birthday si Bianca Dinso, anak ni Bing Dinso. Maligayang kaarawan sa iyo, Iha. Sana nasa mabuti ka laging kalagayan. Okay, yun lang. Good morning, Matt. Sana ikin manaya, kabaranggayan Tayutan at overseas barangays. Itanad Don Benito, Contura, Malokya, Balakag. By the way, manaya pandan ay Balakag. Wala rin akatungtong Tayutan, yan kabaranggayan tayo. Nisa ka sa may ko na-confirm ayat asalulan talaga nasa LGU portion wala lang portion dita labay dan saliwan na LGU purposely intended for what? Basuraan. Okay. Napantungtungan ito basura. Basura, okay. Kasi dita na turtanita may balbal ya sanitary landfill. Engineered sanitary landfill. Diyan, palabas siya pigahan taon. Naknula. Manlip wala. Kat hanan na mabalin nga akibulan. Ijay landfill. Pero sa balita, amay banag ng panahon ng irnig, wala amoy concession tayo mambantak tayo. Dito nagbantay tarlak mo, tarlaki man. Wala mo, di man. Sanitary landfill. I think jad kinamoy, somewhere in Kapas. Somewhere there. But just the same, napapanamalaman. Minsan sa ikin partner, lapot ag tayo baloy imalante. Ag tayo niyarin man relay sa raman. Ya lugar, forever. Sa issue tanag balakag. Kasi pilpilang at asaliwlakan na LGU, agkontan pigaran milyon sitan. Now, antoy plano kasi na LGU. Atan kasi at gawa niya. Kasi dakal kin pa na rin, dakal niya klase. Sa basuraan, wala may dumping site. Dumping site na ba? Singa payatas. Ordinary. Wala may atan. Engineered sanitary landfill. Balag-balitan, baglitan. Wala ni may dakal niya klase na basuraan. Marakapitan, provided dia kumon at nagawa man may talagang balibali mo ta. Partner, kasi sa basuraan, sa dumping site namin, basuraan. Bangat ita ni. Agmutan asikason. Mabmalayo itan niya balag ka problema. Mangitan na sakit, nambabangil, amay yung hindi kaaya-ayang amoy sa kapaligiran, pollution, dinambabangil. Tan pati sa danong partner. Ay, apektado. Ara may alam din paninuman, ara may bibomba. Apektado kan partner. Si katon, isang sasakrin sa ikabalayan tayo, dapat na edukate mo tira partner. Amay
panangasikaso'y basura. Basura. Dapat walay disiplina tayo mo't kababalayan. Proper. Kaya idig tayo ramay buti, di kaho-kaho, karton, kukwantura. Tanara may basura yan nabubulok. Tapi ang untan, may segregation di man ay naani, mamay numay. Natan, ang kapoy disiplina tayo, kabalayan kura. Kaya basta inya nagbasura, saksake, subok ng lalaoklan amin, may irap itan lang mula ng trabaho. Si katon piano, unabig mo subali tayo, disiplina mo so kaukulan, si katayon amin, no basura, buti, karton, no karton, manira. Marakap itang partner, so atay baga mauntan, ya balita. Ya walay sasaliwan na local government tayo. Ya dalin, ya panginagan na singa engineered dumping site o kaya marakap itang takaukulan tayo talaga. Pero sa i-consider na aspeto sa health risk. Yes. Number one itan, health risk. Yutan nilingon ng kumon. So health risk na rin kabalayan tayo. No atan so alingonan tayo so health risk. Ay problema balad. So itartutan. Tumbukan may proseso. I-konsulta sa eksperto. Walay ito man may public hearing. Correct. Nanunotang-utan pa na dyan Dagupan City. Minsan may back panahon ng dating Dilag-Pilay, Mayor Benjamin. Walay asalim ng lote. Dito ng barangay Away. Somewhere at San Jacinto. Nagmaliw yung kontrobersyal nito ta inopos na residente ta. Say pananisya da ambang pilgro abiglaman plus watan na namin ya hanggat until now kita nan materialize kaganang postro so atan ko mon at balaka bilang excuse idalan at proseso pa public hearing sa budget transparent plus may Saray kontraktor. I-konsulta at eksperto. Dati pa na kasi wala may pambapon takang tayo talag. Jay bandiri season na may kilo. Ay mampasunok si anong saman, Mayora, Kimi, si Madam, Kimi, kuwang ko. Ano ba naman itong klaseng basurahan na ito? Kunto? Ito kasing pusulumbi, nagtatapon dito eh. Kunto ta atak pa nan. Say dotak na pusulumbi, umbabasil di man pero may pasok to. Agad sa nan ipakapot to lamang. Impasara. So kung aliwan untal lamang, ya may tawag dan pitsi-pitsi. Ya project. May kinahisi nga project ya palpalaran eh. Dapat ito po idaan po sa tamang pag-aaral. Partner, wala na ibagam naman niya salitam. May abi lang so salitan transparent. Agi wala transparency. Yan po sa review partner. Agmi matibapag ako kaya wala lang tayo irregularita. But, kumon, amin, iratan, above board, amin, kumon. Tapi, may tantangan na totoo. Noon ito'y nagagawa. Ito'y lantutan. Correct. Ito'y sa budget. Dala ng public hearing. Correct. Diyan sa unang bayan man, ay nangangamatitan. Tapi, talagang pero minsan para sa akin partner, there is no better governance than informing the people through what we call transparency. Akin kayo, siyempre sa ito, kapiano unta nagiraman nunod na nambabangil. Dapat transparent yamin. No, laylabay mo gawin dyan. Transparent mo. Open bidding, kukwentura. Pero, medyo may reply, araw man na day sa salita ta.
Yan, pero nyay, 5th District ang galing talaga. Alam mo partner, gustong-gusto ko itong kon na ito eh. 5th District ang galing. Sana maging Puso-Rubio ang galing din. Progresibong Puso-Rubio. Yan. Yan, di ba? Maganda itong 5th District ang galing ni Juan eh, kung Munmon. Kaya ano, sana lahat ganun ang gagawin natin sa ginagawa ni Congressman. Anyway, babati po ulit tayo. Binabati natin ang ating mga kababayan, mga membro ng TUDA. Ayan, kumusta po kayo dyan? Ingat po kayo sa inyong pang-araw-araw na pamamasada. At saka siyempre, hindi natin makakalimutan ang mga kababayan natin dyan sa iloob ng palengke. Partner, mahilig akong mamalengke. Halos araw-araw umaga. Alas 5 at saka alas 6 nandyan ako umaga. Kasi sariwa yung isda. Magandang umaga po sa lahat ng tinder at tindero dyan sa pamilyang bayan ng Puso-Rubio. At ganun din, binabati rin natin ang lahat ng mga teachers, mga frontliners natin. Ano yung mga teachers natin masisipag. Kausap ko ang ilang teachers dito kahapon. Punta sila dito. At salamat sa pagbisita po ninyo. Hindi ko babanggitin kung sino, pero maraming salamat sa pagbisita po ninyo dito kahapon, mga teachers. Ayan. Siyempre, sino pa? Ang mga senior citizens natin. Yan. Magandang umaga sa inyo. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. Alam mo, itong mga senior citizens, actually tahimik yung mga yan eh. Pero sa katotohanan, sila ang most affected. Labalabay na yung baway pa na. Oo. Pero hanggang pumunta. Lante. Maghira ako po, bakuna. Lante. Bawal mo lante. Sikaton, sa bagay pa nabigan damat. Pero no, ame umpay mo labat di man ang gano. Kailangan sa senior citizen partner, ame medyo manakaraan kada isa to eh. Exercise mata. Exercise mata. Ken. Tana talaga. So ken, ano san tayo? Unsa binsin siya siguro, panangasi Diyos sa katawan, balang layan problema tayo sa pandemya. Okay, antes kami mampatanir, Ari Edwin, si kanino na. So, mampatanir sa Riken. Mga kaibigan, sa inyong lahat na parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunan every Monday, Wednesday, Friday. Maraming salamat. Walang salamat. Si kayo namin. Diyaman kami. Kada kayo amin na po na buhay-buya. Ito yung programa tayo. Babalik po kami sa araw po ng Biyernes sa isa na namang edisyon ng ating palatuntunan, Kapehan sa Malayan. Ang inyong kaibigan, Edwin Bautista, muling nag-iiwan ng isang napakagandang umaga, bayan. Ayan, babatiin ko muna bago ako magpaalam. Si Madam Verlyn Pester. Sa Europe po siya. Magandang umaga po. Ang sabi niya, kayang isagawa kapag nagtutulungan sa pag-unlad ng bayan Pangasinan, lalo na sa bayan ng Puso-Rubio. Mabuhay po kayo, Madam Verlyn Pester. Ayan, binabati rin natin si Annabel Tanggilig. Nanonood po kami, sir. Sabi niya, good morning po. Si Jillian Giruca, good morning din po sa inyo. At siyempre, si Madam Melba Landingin Narbaha, magandang umaga din po. Muli, ito ang inyong Kuya Freddy, namamaalam na sa inyo, pero muling babalik sa araw ng Biyernes, Lunes at Miyerkules. Sa July 24 po, job fair, huwag niyo pong kalilimutan. Lahat po yung mga nagpadala ng resume para at magbakasakali po na matanggap dito sa ating Malayan Grand Mansion alas 9 po ng umaga. Dalhin niyo po yung mga nakalistang requirements at saka siyempre yung inyong resume, yung biodata nyo. Yan. At huwag pong kalilimutan magdala ng face mask at face shield. Yun lamang po at mabuhay po tayong lahat.